Dito meron akong ferrite core. Yan, ferrite core. Ang target na lalagyan ko, fan motor, galing sa IPM, papunta sa compressor, na 3 wire, at saka yung incoming supply natin. So ito, medyo kapos na yung kanyang cable. Yan, kapos. Kaya dito na lang ako maglalagay sa loob. Ngayon, kung napapansin nyo, eksaktuhan lang. Yan, eksaktuhan lang. At least kasi, maitawin ko ito ng 2 o 3. So, magdudugtong ako dahil akin na itong unit at wala itong warranty sa pamamagitan ng kanyang ferrite core para masuppress yung mga unnecessary na current. Yun ang purpose niyan.